sa si House Speaker Martin Romualdez sa mga taong hindi ginastos ng tama ang pera ng bayan, kaya binabakbakan ang kamera. Giit ng speaker, hindi dapat nagtuturo ang may kasalanan. Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez sa pagbubukas ng deliberasyon sa plenaryo para sa mahigit 6.3 trillion pesos na proposed budget sa susunod na taon. Malaman ang mga binitawang pasaring niya o Speaker Martin Romualdez kanina. Hindi raw nila kukonsintihin ang mga hipokrito at iiwas sa pagtalakay sa budget. We cannot ignore the reality that there are those who seek to undermine our work. Critics who speak of accountability while conveniently ignoring their own misuse of public funds. To these individuals, I say, let us be clear. This chamber will not tolerate hypocrisy, nor will it stand idle in the face of such blatant disregard of public trust. Banat pa ng speaker, hindi raw pansariling bulsa ang pera ng bayan. Hindi maaaring magturo nang daliri ang mga may sariling kasalanan, sa harap ng Kongreso, lahat ay dadaan sa tamang proseso at walang makakatakas sa pananagutan. Bagamat walang direktang pinangalanan si Romualdez, tsempo ang mga patotsada nito matapos ang dalawang linggong bangayan ng mga kaalyado niya at ni Vice President Sara Duterte. Bukod sa dalawang beses na pag-defer ng Appropriations Committee sa budget hearing ng OVP at pagtapyas ng halos 1.3 billion pesos sa pondo nito, mas umingay ang bangayan ng bise at kamara ng questionin ng mga mambabatas ang paggasta ng OVP sa confidential funds noong 2022. At nang sa sabihin ni VP Sara na sina Speaker Romualdez at Appropriations Chairman Zaldi Colang ang may kontrol sa pambansang budget. Sa plenary debates na puna ang lumulobong unprogrammed funds ng iba't ibang ahensya o yung mga nakalinyang proyekto na hinahanapan pa ng pondo. Tinawag yung presidential super pork ng makabayan block na inihahalin tulad sa kontrobersyal na pork barrel. Ikinababahala kasi nila na baka maulit ang nangyari ngayong taon kung saan 280 billion pesos lang ang hiningin unprogrammed funds pero lumobo at naging 730 billion pesos na nang pumasa at pirmahan ng Pangulo ang budget discretion ng President kung saan ilalagay ang pondo sa ilalim ng UA, um, tingin po namin pwedeng manipulahin eh, yung unprogrammed funds. pwede niyang, pwedeng masabi na ito yung pinapaboran niya, Madam Speaker. So maaaring ilagay sa infrastruktura para pondohan ang kanyang build better more the president na no, uh, kung ganon madam speaker sa tingin namin ito isa itong presidential pork depends naman the appropriation senior vice chair Stella Kimbo hindi pork on programmed appropriations dahil 2014 pa ng nang sinabi ng korte suprema na constitutional ito o naayon sa saligang batas target namang maipasa ng Kamara ang 2025 General Appropriations Bill sa September 25 bago ang kanilang break sa Oktubre. Nagbabalita mula sa frontline, Marian Enriquez, News 5. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayang sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.